Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? And once again, welcome back to another episode of Simply Talkies Vlog Your underrated vlogger Ang pag-uusapan natin mga kababayan ay ito pa rin pong sa West Philippine Sea So tulad nga po nung sinasabi natin sa inyo sa mga previous vlog natin about this West Philippine Sea eh, Tayo po yung hindi titigil dito hanggat merong mga impormasyon na dapat ninyong malaman eh sasabihin natin sa inyo para naman po kayo po ay ma-inform at lalo nyong uh, ingtingin ang inyong pagiging nasyonalismo at patriotismo at pagmamahal sa ating bansa, maging sa loob at labas ng bansa natin, yung mga nasasakupan natin, particular na po itong West Philippine Sea siguro karamihan sa inyo, alam na po ang nagaganap dyan na tayo po ay unti-unting ini-invade ng mga Chino sa ating West Philippine Sea patuloy po nilang ninanakaw ang ating mga likas na yaman patuloy po nilang sinisira ang ating likas na yaman at ang nais nila eh gawan nila ng kanilang mga military bases ang mga shoals, rips na meron tayo sa ating West Philippine Sea na meron tayong 200 nautical exclusive economic zone ang sinasabi nila, pangingisda lang daw po, pero hindi po pangingisda. Siguro nakita nyo yung ating mga previous video, yung mga larawan doon na kung saan itinambak po nila ang kanilang mga barko na kung tawagin ay Chinese Maritime Militias. Militias. Hindi po fishing vessels. Siguro ang laman ng militia na yan ay mga spy or mga dredger para i-reclaim ang mga shoals or reef na meron tayo sa ating West Philippine Sea. Nakakapanlumo po mga kababayan. Tulad nitong balita dito sa GMA News Online. Pero bago po 'yan, i-flex ko po ang Haya Nature Resort for more details. Punta lang po kayo sa kanilang Facebook page at ganun din po, tayo ay magpapasalamat sa lahat ng ating channel members, followers, subscribers, likers and sharers ng ating mga videos. At ganun po, din po ipiplex natin si Miss Carclea, isa sa mga nagla-live po yan, no, uh, nagko commentary rin po siya sa mga politika uh, From Sunday to Friday, 7.30pm, Pacific Standard Time, USA Time po yan, uh, just check your local time So eto po, no, nakakalungkot, nakakapanlumo mga kababayan dito po sa ulat ng GMA News Online. Isang senador, no? Si Senator Bato de la Rosa. Eh, meron pong na lang nasabi tungkol po sa ating West Philippine Sea. Yung previous vlog natin about that eh sa isang video frustrated na rin po siya. Parang hindi niya na rin po alam ang gagawin. Diyan sa China, no? Kung paano po mapapaalis sila sa ating sovereign territory sa ating West Philippine Sea. Ngayon po, dito po sa ulat ng GMA News Online, ito po ang sinabi ni Senator Bato. Bato urge Pinoys to pray as China ignores diplomatic protest. Di ba sabi ko sa inyo eh? kahit na ilang libo o milyon pa ang gawin nating mga diplomatic protests, whatever form, no? i-ignore lang ng China yan. Because they are asserting also their sovereign territory and rights dyan. Because they're using their 10 dash line. Na wala naman talagang pinagbabasihan. Walang batas na nagpatibay na tama yung 10 dash line. Ito pa ulit-ulit kong sinabi sa inyo sa mga previous vlog natin. Even the international community knows about this because it was ruled by international court. Yung 2016 arbitral ruling natin. Ibinasura po yung claim ng China na nine dash line before. At kinagtigan tayo sa ating exclusive economic zone na 200 nautical miles from our shorelines aside sa binasura yung kanilang 9 dash line, yung 90% of their claims on the waters of South China Sea, siguro yung po yung 9 dash line nila, ibinasura yun. Non-bearing illegal. ba? Diba? So therefore, there's no international ruling na nagpapatibay sa sinasabi nilang sovereignty, rights, and territory. Mamaya, lalo kayong mag-iigting sa mapapanood yung video. Mamaya, maiboykot nyo na ang China. O di kayo, magalit kayo ng husto, palayasin nyo sila dyan. In sign of protest for this encroaching, invading Chinese. Ano na lang sabi ni Bato? Magdasal tayo na sana katigan tayo ng may kapal. May gawin ang may kapal. Eto. Given China's continuous disregard of Philippine diplomatic protests, Senator Ronald Bato de la Rosa said on Tuesday that the country needed divine intervention if it was to assert sovereignty over the West Philippine Sea. Ayun na lang po ang masasabi niya eh. Magdasal tayo kay Lord. Magdasal tayo na wag tayong pabayaan ni Lord. Yun na lang. Wala na siyang maiisip. Lawmaker na yan ha. Wala na siyang maiisip. I don't know kung may naiisip pang paraan si Ninong PBB. Eh. Ako, na na ako. May naisip akong isang paraan dyan. <laughs> may naisip lang ako isang paraan dyan. Pero very ano po yun. Hindi ko po sasabihin dito. Baka maano tayo. Baka malaman pa ng mga check. Wala na yung diplomatic protest na yan. Hindi naman nakikinig yung mga Chinese na yan. Correct. Hindi po sila nakikinig. Why? Because, ano ba ang sabi nung kanilang airport retired Force, Air Force colonel, si Zhang Bobo, Si isang bobo ba yun? Ha? How come the Philippines who is no law, is who is ano ba sabi niya? Who is not stronger than China is making provocation. Minamaliit tayo ng China? Kung yun ang sentimiento ng retired Air Force na yun, edi mas lalong masama ang tingin sa atin nung mga nandoon sa mainland China, nung mga opisyal nila tayo lamang ang isa'y kuto na kayang-kaya nilang tirisin yung po ang paningin nila sa atin kaya panay ang ignore nila sa ating diplomatic protest hindi kayo kasing lakas namin hindi kayo tulad ng Amerika yung Amerika nga pinapalagan namin hindi kayo kasing tulad nung mga malalakas na bansa in terms of military hindi kayo ang titibag sa amin. Yung po sila kasi napakalakas daw po ng military nila. May nagsasabi pa nga dyan, eh, nababasa ko na naungusan na nila ang military ng United States. Kinutya nga po nila yung atin, yung ano natin eh, yung joint patrol natin sa United States eh. Anong sabi lang nung spokesperson ng kanilang ano, uh, Liberation Army? Disoriented, hindi synchronized walang kwenta yung joint patrol ninyo. Ibig sabihin, hindi nyo kami matitinag. Di po ba? Kaya nga natakot si Duterte. Di ba? Pinayagan daw na mangisda yung mangingisda natin. Pero at what cost? Ano ang kapalit? Di ba? Ano ang kapalit? Sabi nung iba, wala daw na ninakaw na lupa nung panahon ni Duterte. Sigurado kayo? Sigurado kayo? Hindi nga lupa, ano ninakaw? Di ba? Itong mga minions ni Duterte ang yayamang pero ang utak nyo naman mga maliit pa sa mani. Ibig sabihin walang ninakaw na lupa, okay na kayo doon. Ano ang ginawa ng mga Chekwa dyan? Itinambay yung mga Chinese militia, ano nila, vessels nila, para sabihin na nandyan na kami, amin na yan. Sige, okay lang mangisda kayo dyan, pero amin na tong island na ito. Based on research, ano yung kayamanan sa ilalim ng tubig na yan aside sa mga isda, corals o algae? Trillions of barrels of oil. Di ba? Lupa. Pinag-uusapan nyo? Ganun ba? Sabi ko sa inyo eh. Mga bobo kayo eh. Wala daw ninakaw na lupa. Lupa. Ang daming ninakaw ng inchik sa atin. Karapatan at kalikasan at kayamanan. Tatlo ang ninakaw kontra sa sinasabi yung walang ninakaw, mga gunggong. Isip-isip din mga utak, maliit pa sa mani. Wala eh. Pinabayaan eh. Natakot. Dahil nga, nagpatakot. dinamit dahil nagpagamit. O ngayon, narealize niya yan. Bago siya umalis ng ano, malakanyang narealize niya, ginago lang siya ng China. 'di ba uto lang siya ni Xi Jinping. Natakot siya na lalaglagan siya ng bomba. Sabi daw nung ambassador sa kanya, no? Huwag kang makialyansa sa Amerikano kung di lalaglagan ka namin ng bomba. O ngayon, si PBBM nakialyansa sa Amerikano. Nilaglagan ba ng bomba? Sino ang weak? Your once and mighty powerful ex-president Rodrigo Roa Duterte Polang from Grace or si BBM? Nakakapanghinayang po mga kababayan. No? Yang West Philippine Sea, napakayaman yan, hindi lang sa mga isda. Hindi lang sa corals. Kasi napag-alaman na yan. Tayo nga po ang unang naka-research na may langis dyan, 1980s. Kaya tinambayan ng China, inangking-ari. Di po ba? O ngayon, napakalakas ng kanilang military. Nga, nga tayo kasi pinabayaan natin ang ating military mabuti pa si Erap no na Napin pinilit niyong tanggalin sa pwesto baka nga sa udyok ng mga inchik na ito kasi sinadsad niya ang BRP Sierra Madre sa Ayungin kung hindi sana napaalis si Erap siguro hindi tayo magkakaroon ng problema dyan sa mischief sari o whatever yung tatlong inagaw nila na may military bases na. Ngayon, tinatambayan nila yung Julian Pilipe saka Iroquis Sana kung hindi natanggal sa era pala, sinadsad niya na iba pang mga barko di ba diba? Ayun ang sabi ni Orly Mercado, ang kanyang former DND chief. Yun ang plano nila. To assert our rights in there. O ngayon, nahirapan sila ngayon sa ayungin. Naantay lang nilang bumagsak na ng tuluyan yung barko na yon, Yung BRP Sierra Madre. Pero hindi tayo gi-give up. Si Bato nag-give up na lang. Manalangin na lang tayo. an tanong. Yung question ni ano, natutulog ba ang Diyos? <laughs> Kayo mga kababayan, ano sa palagay ninyo ang maare natin gawin dito? They are not listening. They are, not, they are just ignoring. nilalagay sa recycle bin. No? O yung recycle bin, yung shredder, yung ating mga diplomatic protest. Si Bato sabi niya, magdasal na lang tayo sa ating poong may kapal. Pero ang sabi ng Diyos eh, di ba? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ano ang gagawin natin? Diplomatic protest? Ang dami na eh. Di ba? O oh, ito pa sabi niya, no? Ang hirap, no? Ang hirap talaga. Hindi naman tayo pwedeng makipaggera. So lahat ng diplomatic protest natin fell into deaf ears. Wala. Hindi nila pinapakinggan. O, oh, ayan. Tama naman siya. May e, eh, mahirap naman magsalita nung panahon ni Duterte kasi si Duterte, diktador. Di ba? O. Oh. Wala rin masadya si Bato, kaya wala. Give up na lang siya. So, palagay ko, mahal ni Senator Bato ang Pilipinas. Paglalaban niya nga daw po. Pero wala naman siyang magagawa. Siguro, kung doon na tayo pupunta sa pakikipag-gera, he will suit up. Ang tanong, on the other side of the fence ba? Tulad ni Robin. <laughs> O, oh, di ba? O, oh, ito po. Pero, may isang mambabatas naman na pumapalag talaga. Ha? Ayan po, sa GMA News Online ulit. Beros, PH must go beyond diplomatic protest amid Chinese boat swarming in West Philippine Sea. Talagang papalaga ni Hontiveros. Ha? Ito po, The Philippine government must do more than just piling diplomatic protests amid the reported swarming of Chinese militia boats of Jul Julian Pilipirit. Juntiberos pointed this out as he noted that no matter how many times our government and the international community condemn China's illegal activities in the West Philippine Sea, simply does not listen. O yung Beijing daw. By now, we should be doing more than fire off a diplomatic protest we have to execute actionable on the ground steps to prevent the Chinese from any reclamation and base building activities in Julian, Filipe. Tiwala ako na gagawin na ito ng National Task Force for the West Philippine Sea. Correct. Kung si Bato magdasal. O yan, pwede yan. Ika nga, nasa Diyos ang awa. Pero si Hontiveros, nasa tao ang gawa. Ayun ang sabi niya, oh. we have to execute actionable on the ground steps. Ha? action. O, di ba? Kung si Bato madasalin, si Hontiveros warrior. O, Makiba Makibaka. O baka yung mga ano, alam mo gawin mo Hontiveros ganto na lang. Yung porti mo na bangka na magpupunta diyan ng Ajis sa linggo. wag mo nang pabalikin. Irelyebo mo na lang papwestuhin nyo sila dyan sa Iroki, sa Hulian, o tapatan nyo yung mga Chinese militia doon. Pag inarang kayo ng Coast Guard, sige, go lang kayo. Wala na eh. Resign na si Batoy. Eh. Magdasal na lang. O di magdasal na lang tayo na makagotro sila. Tambay kayo doon. Tapos reliable na lang. <laughs> di ba? I-assert din natin. Bantayan natin na hindi sila maglalagay dyan ng mga construction materials, hindi magdi-dredging, magre-reclaim. Di po ba? For Hontiveros, the recent report of swarming is appalling, but not surprising, as this already happened in 2021 and 2022. Araw-araw, may plano ang China na saklawan ang mga teritoryo natin. Maliwanag na sila talaga ang nag-uumpisa ng gulo. Hindi tayo correct. Tama po yan. No? Kaya dapat, araw-araw din, may ginagawa ang gobyerno. ba? Diba? O, ninong PBBM, huwag patulog-tulog. Yung mga coast guards mo. Oh, oh, gawa ka na rin ng Pilipino militia maritime o oh, ganon. 'Di ba? Since mahilig naman silang mag-insurgent o oh, diyan kayo mag sa West Philippine Sea. Baka may magbo-volunteer na. 'Di ba? Ba't di tayo gumawa ng ganon? Pilipino Mar militia maritime o oh, ganon ba? Maritime militia o oh, PMM. Kung sila may CMM, tayo may PMM din. 'Di ba? tapatan sa tapatan sabi nga nila sa kanila there strength in numbers eh kaya ganyan sila eh o tayo may strength nga tayo we have the resolve we are resolute pero wala tayong numero kasi divided tayo no yung disinformation campaign ng China all over the world no isa tayo sa kinoncentrate nila at may mga kumagat diyan oh alam niyo na kung sino 'yon. Tanungin niyo si JB Ejercito. Panoorin niyo yung video. Sino yung mga 'yon? Ha? Yung mga lumalamon ng kwarta ng mga Chekwa. Tingnan mo, may video diyan. Punta lang kayo sa Twitter, makikita niyo yung video ni JB Ejercito. Oh, eto pa. Si JB Ejercito talking about him. Oh, ito ang sabi niya, disrespectful to sovereignty, territorial integrity. Ha? Senator J.B. Ejercito also called the swarming of Chinese militia vessels of Julian Pilipi Reef as continued and blatant disrespect to our sovereignty and territorial integrity. Eh, mga gagoy, eh. mga kupal po. Masyado ng garapal ang Chinese government by continuing their expressionism under Xi Jinping. O ayan po. Kaya dapat tama si J.B. Ejercito. 'Yung Chinese ambassador sa Matipinas, pabalikin na 'yan as sign of protest. Kasi puro lang tayo diplomatic protest pero nandiyan pa rin sila. O tingnan nyo, may binitay silang dalawang Pilipino. Pero siguro 'yun ay karapat-dapat dahil mga nakasuhan daw ng drug pushing. Etayo tayo, walang bitay. Ano ginagawa doon sa mga Chinese na mga ano nila? Nahuhuli natin nang kikidnap, nang to torture, 'di ba? Yung dyan sa Pogo? Oh. Ano lang, gagawin natin? i -de sa kanila. Tapos, pababalikin din nila yan. Iba lang ang pangalan. O tapos, may mga kakutsaba sa mga immigration. Ganon? Kung sila kaya nilang patayin ang ating dalawang nationals tayo, bumubuhay tayo ng nationals nila. Ganon yun. Sila, wala silang awa. Yun yun. Wala nga silang empathy. Wala silang humanity. Kasi mga anak ni BL Cebu, walang pakiramdam po. Hindi sila marunong maawa. Kasi mga ganid sakim, anak ni Satanas. Ito po 'yan. Yung sinasabi ni VP Sara Tammy Duterte, no? Agreement with the with the devil. Baka kayo sila ang nakipag-agreement dito sa the devil, no? Itong China. 'Di ba, mga kababayan? Si Tammy ang lakas-lakas magsabi ng agreement with the devil ang peace talks at amnesty, pero yung tatay niya ginawa 'yon, oh, 'di ba? Ano kaya magiging foreign policy nitong si Tami kung sa sakaling maging presidente siya? No? Wala lang, baw lang. Diba? 'Di ba? Wala. Hindi niya ipagtatanggol ang Pilipinas kasi siya lang, eh, sarili niya. Personal daw sa kanya yung amnesty. ang <laughs> Hayop si Tami, no? Ito po, ang sagot ng Chinese ano nila, spokesperson, ha? o foreign minister. Ito po, sa ulat po ng UNTV, once again, UNTB, maraming salamat po dito sa inyong ulat. This is a 42 seconds video. Panorin niyo po. Justified and lawful. Ganito inilarawa ng China ang pagkakaroon nila ng maritime militia vessels sa West Philippine Sea. Sa press briefing, muling iginiit ni Chinese Foreign Ministry Spokesperson Wang Wengbin na bahagi ng kanilang teritoryo ang lugar kung saan namataan ng Philippine Coast Guard ang nasa 135 na barko ng China. Sinabi pa nito na wala umano sa posisyon ng Pilipinas na magsalita laban sa kanila. O oh, nakita nyo? Wala daw sa posisyon ang Pilipinas na magsalita laban sa kanila. Kasi nga ang tingin nga nila sa atin, walang kwenta. Kuto lang kayo. Kaya namin kayong pulbusin. Di ba? mas maliit pa kayo sa bansang Taiwan. Ayan po yun. Kasi hindi po tayo marunong pumalag. Hinahayaan lang natin yan kasi mababait tayo, friendly tayo. Kaya ginaganyan po tayo, binabastos tayo nitong mga putang inang mga inchik na ito. Ganyan tayo ginagago pero tayo mahal na mahal natin sila. Panayang bili ng produkto, gawa sa kanila. Kain ng mein, kain ng chicken nila. Ganon tayo kaliit, kuto. Wala kayong silbi. Sana naririnig ito ng mga senador, mga congressman. Kay Presidente Marcos, Ninong, ano ang gagawin mo dyan? Napumpunong-puno na ang salop Punong-puno na mga kababayan. Kaya tama si Hontiveros. Aksyon ang kailangan natin. Tama na ang papel. May palibhasa ang national hero natin, si Jose Rizal. Pluma at papel. Pero ngayon, iba ang panahon. Kailangan din natin maging Andres Bonifacio. Ina. Nakakaasar ng na, mga kababayan. Palibhasa kasi hindi nyo nakikita na experience yung nangyayari. Lalong lalo na dyan sa mga tagapalawan, sila po ang nakakaalam nyan. Yung mga nagsasabing walang naagaw na lupa, bakit nakatira ba kayo sa mga lugar na kung saan nandoon yung mga hinayupak na anak ni Beelzebub na yan? Yung mga mother packers na yung mga yan? Akala mo kung sino naghahari-harian dyan? Palibhasa tingin nila sa atin kuto at sila ano, higante dahil malakas ang kanilang military. Ganun ba? Kita nyo kung paano tayo pagsalitaan? Wala tayong karapatan. Wala, wala, wala. Sino ba kayo? Parang ang Pilipinas hindi po nag -e exist sa kanila. So kayo mga mambabatas, is about time. Ipakita nyo may pangil din kayo laban sa mga ito inaalipusta na po tayo. Anong gagawin nyo? Yung pogo nyo. Ano ginagawa nyo dyan? Ang daming mga inchik dyan. Naakala mo mga turista, yung pala ano? Tinatapunan lang tayo ng kanilang mga citizen. Binababoy tayo, loob at labas ng bansa. Kita nyo yan? Ano gagawin natin dyan? Si Bato sabi niya, magdasal na lang tayo. O anong gagawin ng pong may kapal? Sabi ng Diyos, nasa akin ang awa pero nasa inyo ang gawa. Ano gagawin ninyo? Ano sabi ni Hontiveros? Ha? It's about time. The NTF for West Philippine Sea must execute actionable on the ground steps to prevent the Chinese from any reclamation and base building activities in Hulyang, Pilipi. Hindi lang po sa Hulyang, Pilipi. Sa lahat po ng rip or shoal na Napapasok sa ating exclusive economic zone Diplomatic protest is useless Because these pretty motherfuckers Chinese Are not listening to it and ignoring it They have their own law They have their own beliefs Na kanila yung buong South China Sea Pero kung talagang tayo ay lalaban I-assert natin ang karapatan natin sa ating West Philippine Sea We have to do an actionable Na bagay kailangan itong mga nilagay dyan ni Pangulong Bongbong Marcos at National Task Force for West Philippine Sea, you must come up with a plan how to stop this from encroaching to our right, uh, sovereignty, sovereign territory and rights dyan sa West Philippine Sea. Pasensya naman po, no? Kung nakakapagmura tayo dito, but this freaking Chinese, sobra na po eh. Sumosobra po sila, mga kababayan. Akala nila sila lang ang tao dyan sa Asia. Eh. Hindi lang Pilipinas mga kababayan ang meron silang issue. Even dun sa kasama nilang BRICS. Yung Brazil, Russia, India, China, and South Africa. Nagbuo sila ng grupo nila. BRICS eh. Pati India. Yung territory ng India, sinasakop nila. Manood kayo sa mga balita ng mga Indian press or media. Mapapansin nyo. Talagang galit na galit din po sila dahil This freaking Chinese wants to invade everybody. Hindi po expansionist, invaders po sila. Sa dagat, they are pirates of the West Philippine Sea. That's what I call them. Mga liches po yan. Mga linta na sisipsipin at sisipsipin tapos doon na sila mamamahay. Walang pakialam yan. Walang empathy. Walang apathy. Walang humanity. It's all about them. Pasensya na kayo kung ano man po yan. Nakakasar lang po mga kababayan, mapapamura kay. Puro na lang tayo diplomatic protest Pero wala, tama si Bato Hindi nila sinusunod, ini-ignore nila Tama si Hontiveros, tama si Ejercito Pero may mga kababayan pa rin tayong Bilib na bilib sa mga gunggong na yan We have to assert something, do something Kayo dyan sa National Task Force for West Philippine Sea Do something, kailangan panindigan ni Pangulong Bongbos yung sinabi niya. Ayan, ipost ulit natin yung sinabi ni Ninong PBBM. Panindigan nyo to. Di po ba? Kayo po mga kababayan, kung inyong masasabi, comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.